Morning mga kagukang. Rice is life. Done breakfast mga kagwang. Electric bike mga kagwang. Sakot pa lang mga kagwang. Mga kagwang, welcome to my channel. Breakfast muna mga kagwang. Malamig yan mga kagwang. Parang ano, parang umaambon. Nagawalis ng kalsada. Rice is life. Oh, rice is life. Oh. Rice is life, baby. Rice is life. Correct. Done breakfast mga kagwang. Balik muna sa room. At saka mga kagwang, meron silang libre na water bottle mga kagwang. Para pwede kang mag-refill ng tubig mamaya doon sa ano mga kagwang. Sa baba mga kagwang. Refill tayo mamaya mga kagwang. Let's go, let's go, let's go. Punta sa beach. Borrowing card. Refill muna ng tubig mga kagwang. Tsaka hiram ng ano, tuwalya, towel. Kuha ako ng tubig mga kagwang. Diyan tayo nag-refill kanina mga kagwang mo. Good morning mga kagwang. Pabada kami sa beach mga kagwang. Gloomy ang panahon mga kagwang. Yan na yung beach mga kagwang. Let's go walk. Yan mga electric bike mga kagwang. Pwede mo yung rentahan mga kagwang.
Yan na yung beach dyan. O dito sa Maglakaw sa taslahan. Diyan lang, tama, diyan, okay. Yan. Pwede dyan mag-rent ang surfboard, oh. Mag-rent na dito sa unahan. Pwede ka dyan mag-rent ng surfboard. Yan yung mga lifeguard. Umaambon mga kagwang. Saka doon na area mga kagwang, dyan yung mga kagwang, yung surfing lesson mga kagwang. Dyan na area mga kagwang, sa mga beginners mga kagwang. Dito lang muna ako sa tabi mga kagwang. Umuulan na mga kagwang. Ganda ng ibon mga kagwang, oh. Tingnan niyo mga kagwang, oh. Ganda niyo mga kagwang. Ganda ng kulay, oh. Pula sa ulo. Ayan, oh, nag-rent na yan siya ng mga kagwang surfboard. Punta yan doon sa kabila, surfing area. Wala pa masyadong tao mga kagwang. Kasi ngayon kagwang siguro mga 7:30 pa siguro. Nag-breakfast kami kayo na mga 6:30. Lumabas na si Haring Araw. Maganda na yung panahon dito mga kagwang. Kasi lumabas na yung si Haring Araw. Ayun, oh. Shout out sa Team Araraw mga kagwang. O sa Imata family, Diaz Tagum. O sa Bernabe family sa Manila, sa Cebu, o sa Davao mga kagwang. Shout out po kay Francis Kiko diya sa Cebu. Shout out. Kaya tapos lang namin maligo mga kagwang. Shout out sa mga parente na ako sa Davao mga kagwang, mga Lara family mga kagwang, o sa Tanahay mga kagwang, mga Ramirez, Reyes, Mira, Cafe mga kagwang. Shout out mga kagwang. Amping mo dia, Fermi. Pabalik na kami sa hotel mga kagwang. So, mga carvings, oh. Araw na kaya na umaga, ang lamig, maambon. Tingnan nyo, basa yung semento dito.
Okay, let's go. Let's go. Yan o, mga rentals yan mga kagwang. Trike. Good for 2 lang. Alright. Shower. Bihis. Tapos gala. Let's go. Laag and lunch. G. Oh, careful also, it's bad. Alright. Yan yung mga bus mga kagwang oh. Yan yung mga road train na bus. Diyan kami dati nag-stay mga kagwang 2021 diyan sa Hilton Garden Inn. Sorry. I believe in Jesus. Alright. Yeah, we believe in Jesus. Honolulu self today. Mom, Honolulu self today. Ay, siya na mga kagwang mo. Aha. Kaya na lang ha. 100%. Amiga Express. Lunch break muna mga kagwang. Gutom na. Here.
mga kagwang. Pila ka na diyo? Ito ba? Ito? Ha? Smoke-free environment. Smoke-free environment, yes. I think there's a fish. Maybe. Ano yung fish, oh? Ice cream ito, diba? Forest in the city. Macy's. Ada siya mga Macy's yun, nasa mga bakong mga kan. Restroom right there. Ito mga kagwang, oh. Pwede ka mag-grant dito mga kagwang, dito mga kagwang. Pwede ka mag-rent dito mga kagwang dito. Slingshot. Maganda dito na area na nakuha namin mga kagwang kasi ano lang, pwede mo lang lakarin mga kagwang. Saka maganda dito mga kagwang yung ano, lakaran lang talaga. Kaysa mag-rent ka ng sakyan mga kagwang. Minsan problema sa ano, sa parking. Kaya mas maganda yung maglakad na lang. Coffee. Dito mga kagwang, pwede ka mag-rent ng sasakyan mga kagwang. Or yan, rent yan. Yan mga motor.
Pink? Yeah. What? Because it's colored pink? Yeah. Just saying that. Because it's my time. Again, with these giant waves so that I could like freely say so loud to them. I mean, I'm not gonna go to the... Okay, can I have my actual swallow back? Can I have my actual swallow back, Daddy? Rainbow. Ang putas oh. Picture sa dalawa ba? Boko. Ang daming mga pagkain dito mga kagawang. Oh, mga gulay. I promise it doesn't taste like medicine. I make sweet tea. Ay. Coconut bag. Oh. Stay nila daw yun. Yeah, I heard about that. Di pa, left ka, left. Sige lang yan. Kanya kami po?
naalis sila sa likod. Mamali kayo, open sila direct. No? Dragon fruit ice cream. And what's the flavor of your ice cream, baby? Chocolate, and it has Oreo pebbles. Oh. Mom, look at this. Look this here. Look this here. Dito tayo, babe. Look at this, Mom. This here. Ah, okay. Nasa hotel na lang mga kagwang. Thank you for watching mga kagwang.